Hallelujah. Amen. Topa na mapatay di nga mabiyak ko. Sida bang tunpi hiya mani topa tunga lungdam na ko khom ni ibakin ding to khom ina. Amen. Topa tunga lungdam na ko khom ni. Sidam ta biyak ko kom tunpi ama imunta na hoy sa topa tunga lungdam na ibakin ko khom ina. Amen. Nang mamalunya hi. O kalkasundon tung nang magkasip kabawang hapwa. O singsang te topa nang takinong Diyos saka. O nasip na si Bona topa nang sunam kala. Nang may natong masichay naman ang geni. Nang mabiyak ko nang mabimpat na nang mapatoy na. Nang mabiyak-biyak na pinhining kanintang na tao pa nang hoy sak manin nang matungalungdam na kong kauhi. Tao pa kamasyan. Kung tekikip siyang nahili tao pa. Kalkat kasuan na mga kadungsuan sa ikiw. Tao pa kamasyan nang makiapin na sunghangin tao pa. Nang mahimulang ulian sa nang mahimulang Kote ngadi kote sandi kilomlo. Ang panatampile daw panataten ni siminong sotalo mi de suatana. Akihen mi de suatana. Jamlo mi de jamna. Nang maumpina chamusa. natin ng biyahe. Daw baka masyan. Hallelujah. Amen. O dana pa nahizongin. Damlo haksan na lunggim singgim na kabebetuak malaw. Nang manong hinong kuwan, hinong doon hitaw pa. Nang manong eding itaw pa ng maading na mainloya pang batsin na kasong na ikaw. Kilong na kasong na ikaw yung himale. Nang manabay tailawin natin ng iti. Kung nailawin natin ng iti hitaw pa. Hallelujah. Amen. Daw patuloy ng makumpat niyo ng makumpatoy niyo muhi. Daw baka basyan singaw na tate. O biyak-biyak na pan nate. Himali daw pa naman ang siyang daw ng tuyong sangin la. Mimalkat siya na hizogin. Daw dito daw pa walay pa ng mabiyak-biyak ng pikom te hizogin. Daw pa nang manasyak na lamnang ito pa. Natate lahi sa nga daw pa. Nang mahopinan ng malon na daw pa natate nga sang yatin. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Amen. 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 Nang magungido hitaw pa. Oh, kung dahil na sun-sun to ng bagong patoy. Kung dito pagkabasya ko siyam na ukapil na uto hilawin. Nang manungpiyak ng tanan, nang manungpiyak hitay na. Oh, daw pa sun-sun to ng mangpaliw. Kung dito pagkabasya ko dahil sa nga daw pa ng manawam na ang sakit. Damlawit e dam na nga sakit. Suwak kalawa ng magyang suwa ng laswatang na nga sakit. Lungsim nuam law, lungsim dam law. Oh, ngale ng malung napswatang na ito ilang kutuan sakit. Daw pa, hallelujah, hallelujah, amen. Nang matulungdam na ang tao. Daw pangin natin kabilungay ko, na. Ite mong nilawin natong itin. Daw pa, kabi pananay ko, hallelujah.
naman takong ay Jesus tagumpay Kung nailaw nung inali May ilaw ng happy na Kaude ading ni Simin Kiti Ako tuhong pajaning Ako tuhong biyajaning Kahusalay teng namin kong patoy Day tung mo ni titang ding wanto kumduam nung siya mo tong May tumone te tang di Panto kom nang nusya mo Mihing dadi Manghilel kahiya Inaman takohongi Ngay naman takohongay Jesus tagumpay kau bahi Ang ilaw ng inali Bengilaw ng happy na Kung te adi Ni Siming Kiti Ako tuhong padaning Ako tuhong biyadaning Kahusalay teng namin kong panoy Kung nailaw nung inali Kung nilaw ng inali Bengilaw ng happy na Kung te adi Ni Siming Kiti Ako tuhong padaning Ako tuhong biyadaning Kahusalay teng namin kong patoy Kamusalay din namin kung patoy ni Kahusalay teng namin kong patoy Amen. Goton to nga ang itong pakupin nato mo sa janim. Amen. Paano mo nato? Kau pa nangong nagawa Pagkain kong namsari Huling kun pakunci ang ilang Sintay mong ngay bakbarbang Lungkay elon may main Nang kong napel Kain ng sahin Nang kong napel Kain ng sahin Sulit sa nagtutungin
panin i pulak hi sa sa tong may lungkul natin pulak hom ni. Hallelujah, hallelujah, amen. Nang magulungkul din ang hitaw pa. Hallelujah, hallelujah, amen. Ote kumuan na ng manahi, ote lumuan na itaw pa ng manahi. Hallelujah, daw pa. Nang magaute nung imanin. Omo na ilaw mo na itetang ding itaw pa. Wando kung luam lusyan kaute hading ilaya daw pa. Nung manong ina daw pa nung tankiyahin nung laki. Daw pa, hallelujah, amen. Daw pa nang manong ina hangin. Oh, mo na ilaw pi. Oh, nakipo ng mahinapiin. Aday ilaw pena niyang pena daw pa kaute hading ina nung laki. Oh, simona bolsyan na silpi nate. Oh, sina na dong nong tuwa kita upa. Kibuy na tuwa kimyakam lawin. Oh, tau kikin. Nang matagaw tang nung takom nuam sakin. Nang makiang kung tunhin na rin lampi ang hon sakin. Tukong ang buwan sakin. Nang makiang dong. Ong tun pinuam tau pa nang oh, nang manung in. Nasang in na liyan zodang ang lawin. Hallelujah, hallelujah, amen. Nataksama ako dam lawin siyang ito pa. Nang mandaw pa. Lunggimin singimin. Dahil kapilong ham na may piwangin sing male. Kaute nung doon hi, kaute nung kual hi daw pa. Nung nusingay kay hi, hallelujah, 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 amen. Inasang pentong itaw pa ng magong na imanilong damong. Inamanto ngay namantap tong itaw pa ng magong na imanilong damong. Harbebe lang piya kapay lay takun. Haksayin daw pa. O puki daw pa huding na ilaw bangin. Kumlay takun daw pa ng madung singay kay hi. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Nang manung singay kay hi daw pa. Nang magong pa toy di hi daw pa. Nang manung singay kay hi Yesu. Hallelujah. Tuakin si sanay santoki dimi huding nila humibakay lampiyaw siyang pilyan panhong mutiangi lamnol ton inhong paisana levi mi pansa galaw in
pinata dito pa kapebe to pa o kau pa pagkito pa kalsuan ke sa malaw kau teong tayo san ngilaw nung singilaw o naliyang kau tung nangon na kau teong pa kau pa Yesu nang manahimanin tunin nang mamin kong paduhin ng makong patoyuhi o nang maumpi na sunganuam saong nang maumpi na piwanuam saong to pa tunin nang maumpi na hibiyak-biyak na sunganuam saong nang maumpi na patnabiyak-biyak na sunganuam saong to pa o kanay ilay hukem to usong to pa nang maumpi na o siya malian ko muklakam te hizongin nang mamin talas sang nadukin na kembo nang manasem na lang nang to pang musaklayin chin nang makusong kabong to kay suka basiyan